Ayan, dalawa, tatlo, apat, ito lima, anim, pito, yan, walo, siyam, sampo, yan, may dalawa pa, 12, 13, yan, napakadami bunga. Suhan ito, yung pa pala, 14, meron pa isa doon sa dulo. At napakadami ng bunga ng suha na ito. At ayun pa pala, yan pahabol, dalawa sa dulo. Ayun. Napakadaming bunga ng suha na ito ngayon. At may papasalubong ata natin to sa ating mga kapatid. Yan, pipitasin natin to ibang mga bunga.